Jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya. Oke cuy, kita masuk ke gaming kedua. Blacklist International versus Omega ya guys ya. Aman cuy, dekaman cuy, aman ya guys ya. Support ang kunat ng parang okay guys. Interesting to, naka Festival of Blood yung para. The gaming pertama Blacklist unggul ya guys ya, dengan push dari Paketo Edward. Ano din naman eh, may blessing eh mula sa bulaklak na dala-dala ni Florid. Yung ano, flower power. Ini game kedua ya guys ya. Ay! Naparil yung green! Oh my goodness. Si Ju yung ano. Yeah, yun Ju. Sakit sa pakiramdam na bro yung green. Ano pa yun ah? Edward, pagka Benedetta, cuy. Edward, pagpapos lagi ya guys ya. Sympathy pains yun eh. Pero kailangan mag-move on. Dito ni H2O, Benedetta. Kailangan niyang humanap ng way para makaangat dito sa laban nito. Untuk awal-awal, member siya pato, cuy. Classic performance ang pinamalas nila nung game. Untuk awal-awal, seperti biasa ya guys ya. Fokus. Paling freedom niyan dito dulu, bro. Paano naman hindi magiging agresibo, di ba? Naka-ano ka? Naka-barats ka na mid lane. Kaya kita-kita naman siya. Barat. Nagsisticker. Mamaya, feeling ko nga, ililipat yung bulaklak dito kay H2 para may motivation. Oh, pwede nga naman talaga. Pero ngayon, ilang segundo lang ay ma-open na yung unang malaking objective ng ating game, which is the first turtle, Jome et. Pero may barat, galit na galit. Turtle lang pertama, cuy. Ayun na yung so far. Dibigyan ko na yung blacklist, eh, kasi ya. And it's a missile expert. Ginamit na, alin ko final blow. Mukhang mapupunta naman kina Sensui. Dapat pwede na, kasi ya. Tinitigan lang ni Exhort. Oh, Aji! Pero pinasok na doon yan. Gila. Mati na, cuy. Natan. Secures the first blood. Nathan mati guys ya. Napagamit ni Haji ng entropy dito si Nathan. The idea was, okay, ang ginus na mangyari ng Omega, exhort to the blacklist strategy na pwersay mo mag-retin pa rin sa turtle, pakita ka pa rin no matter what. Yeah. Okay, so, cuy. Ni Haji, alam nila hindi ko contest si Nathan. Kasi nga, alam nila itong Nathan jungle na to. Pinuntahan ni Haji Paketo sa may purple buff niya. And nung nakikita, doon na lumabas yung ghost signal na blacklist. International na. Guys, boys, walang pantakas. Blacklist International na guys. Natin yung history. Last week, nung laban ng Blacklist International is Minana Evos, ginamit din nila ito as Minana Evos. And yung mga tagpo na gamit nila itong jungler na yung Nathan, eh, yo, ang bagal nila. Hindi yo, sila sumasak tayo, Edward. And yun yung aasahan natin para sa Smart Omega. Pero kasi lumalaki na bigla. Imagine mo, 3 minutes pa lang, 1.1k gold na kagad ang hawak, nakalamangan ng Blacklist. Tsaka ang sakit sa pakiramdam nito. Imagine mo, Nathan ka, yung nag-i-invade sa jungle mo, Fretrin, ang laking pader niyan. Tapos, hindi nga kayo aabot sa retry battle kasi ang ginagawa lang ng Blacklist International, binabaril ni UA yung mga green. Nagiging hirap nun ha. Yung pagka nakukuhaan ka, masyabot siya, batyo gila guys. Nadidelay ka na, tapos kailangan mo pang humanap ng way kung saan ka katawan, mo katawan, war, katawan, katawan. Ganun kalaki yung experience na makukuha mo. Katawan. Kapag tumambay ka dyan sa ano yung sa mga minions na parang kailangan talaga ng alalay na kayo. Pero dito lang, Joy. Hindi naman siya nahuli ang minion Fury. Mag-go for the counter game na nga ba dito ang Smart Omega. Wah, masyabot salamat guys. Gila. Si Joe mama makakuha doon ng kill on to Haji. Si Sensui na yata ang gusto isunod. Wah, mati dua guys ya. Double kill para dito kay Joe pero pinawi. Mati dua guys. Ah, grabe yung outplay. Outplay after outplay. Dua man yung satu cuy. Pero open. Masyong mula guys ya. Black bisa guys ya. Ginamit tayo kung yung entropy. Makukuha na kanila. Nathan. That's the thing about Nathan. Even if madelay siya, if you give him enough space, ang bilis lang nung recovery kasi napakabilis lang din niya mag-farm and also yung damage output. Yung scaling niyan, I would say it's better than most of the heroes. Medyo linear siya pero mas konting mas curved yeah. yung kanyang development dito no. Talagang mas mabilis siya mag-scale compared to most of the marksman. Masyabot, cuy. Blacklist International kanina yon. Tinayuan lang Blacklist nila Blacklist International. Hindi nga nag-focus siya H2. Napatayin yung Fredrin, pero nakita nila yung damage output na kaya ng isang Nathan, lalo kapag Fredrin? Na orange buff. Feather of Heaven, available na rin.
para dito kay H2O. Unti-unti na siya nakakapag-invest na mga kakakailangan niya para ma-take down itong mga makukunat na heroes in Blacklist. Done. Oh, parang ang laking bagay ngayon na nasasamahan na siya. Ang laking struggle din naman kasi talaga considering na ikaw ay isang marksman jungler at sobrang... Actually, hanggang ngayon nakikita naman natin may two-level gap na nag-exist sa pagitan ni Sensui and H2. So, hindi ba naman siya sobrang nakakahabol talaga in terms of that? Mahal si focus niyan to the boss. May alalay ka dapat. Ngayon na talaga sa si farming nga kasi. Nagre-revolve kasi yung parang idea nung lineup nila. Focus ka dyan ka masama siyang Choy. Naka-tailor na gusto siyang maalalayan or masuportahan sa mga team fights pero ngayon napapag-isa si Joe. Oh, malilibutan ng mga miyembro ng Black International. Nakakuha ba ng hatak dito? Hindi na tigilon pa, di ba? At na-depensahan din yung kagustuhang mag-push. Benedetta, dapat ng isa. May maliit. Parang yun yung ano, yun yung nagiging nagiging sugal dito para si Smart Omega. Kasi kapag naglagay ka ng Omega, nauubusan ng minions yan eh. So kailangan mong ma-maintain yung big guy na passive boom. Tsaka kailangan iwan yung mid lane para solo farm dito si H2 on the Nathan. Kasi ang kinaganda naman sa isang Nathan, hindi mo naman kailangan yung level, kailangan mo yung gold. And ang ganda rin ginagawa ng H2 rito, nagbibilang silang hero slim. Nikil. Ang mga mga tichuya. Gila, kita mo lagi chuy. Nice play from the H2. Breakout na bro. Yung kalamangan at hindi parang nararamdahan. Kung ikaw lang inasa Smart Omega. So, siguro ito rin naman the yung Blacklist International. Muna, pero ngayon, papaano ka mag-iingat? Kino, wala agad agad. Tinalunan, Winamino and Fury. Sabay kinuhusan ang Alec to final blow. Wah, Ferdy Matichoy. And mukhang ang turtle na ito ay itutuloy na lang ng Blacklist. Pero nagpaparamdam pa rin naman sina Exhort. At gusto yata na kahit papaano ay ilaban. Dito nas welcome. Nag-charge. But one, but di ba? Tato, Choy. Papasok na rin. Makakakuha pa ng... Lumanoon naman kasi. Dapat siya ba? Bakit dapat yung gila, guys? Omega dapat. Omega. Grabe. Sabi na, nung panahon nyo, ay nung, ngayon panahon nyo, makruhan. Nung panahon namin, microhan. Harapan lang eh, nakakita natin eh. May mga pagkakas na ginagawa ng Smart Omega. Kasi yung generasyon nila, dun sila sanay eh. Dun sila magaling eh. And itong Blacklist International, alam natin na dumaan na rin sa napakaraming pagsubok. Sabar. Kaya sabi natin nga, yung tibay nito. Waish, camper. Grabe, sobrang tapang ito. Pagkatawaan siya, gila, guys. Ay, sorry. Speaking of tapang, Edward, level 9 na siya dito. Masa dumpot, amati ito. Actually, si Ryota rin naman is level 9 na. Pero may kita nating gap dito. Yung gold na napapalaki pa unti-unti ng Blacklist International. Tuloy-tuloy pa ngayon pag-agaw ni Sensu with his Blacklist International. Sa sacrifice dito yung ano no, yung farm for the side of Smart Omega. At the bare least plan na si scale up dito si H2. There's a Detonus welcome on Sensu here. Half HP para sa top lane, patay kagad si Joe. Plan. Wow. Uy, Ryota go. Gusto yata makakuha rin ng bawi. Napakarami rin na stun, pero makakatakas pa si OF. Oh, gila, chuy. At ngayon naman si Sensu eh, medyo natan. Hindi na rin makakatakas. Pero ito, unti-unti. At ngayon, nakakuha ng bawi ang Omega. 4-2 wow, bro. Maganda ng pasok doon ng Smart Omega. May mga pag-bait na nangyari. Oh, pero masakit ha, masakit. Oh, masakit. Yung mga Star Shutters na yun. May entropy din para dito kay H2O. Pwede silang gumasag ng Torre. Pero sabi, di na kailangan. Bagay na ito sa dapat, Choy. Unahin na natin. Wala silang minion. Ang ala minion na bro. Teka si Yui, hindi pa yung tatapos eh. Micro-in mo. Edward. Temba. Edward. Wah, ada mati tuh. Lock. Wah, gila dikocek. Gila, cuy. Bisa dikocek gitu ya, guys ya. Ulitin natin. Sabi sa inyo, panahon nyo ngayon. Gila, guys. Panahon namin dati. Micro. Kita mati, cuy. Oh my god. Smart Blacklist. Omega, ladies and gentlemen. Pero dahil sa napakaraming nangyari na yon, unang lord ng laban na ito ay dapat lord ng Blacklist. Pero nakikita natin yung potential ng lineup ng Smart Omega. Yes, tinatry depensahan ito ngayon ng Blacklist International. Pero grabe yung entropy out lang na gagawin dito na yung matapos makapag-push. Edward! Ito na lang din ang gusto yata nila ngayon eh. Literal na mag-spasyo muna, gagawin o kukunin ni H2 yung mga objectives. Yep. Pero ito yung objective na kailangan muna nilang depensahan kasi Blacklist, binigla talaga sinecure ito eh. Blacklist International. Hey, may isang hero lang. Masasakit kuwat dyan, guys. Although, lagi namang ine-employ yun sa mga gold laner. Pero ito, special lang to. Special treatment special. Para kay H2. Sa'yo lahat ng corpse, sa'yo lahat ng protection.
Kasi ang importante rito, maprotektahan nila yung Nathan dahil sobrang kate at sobrang taas ang damage output ratio dito. And utility, halos lahat na dala-dala dito ng Smart Omega. Yung crowd control, yung heals, yung mga pokes na pwede manggalan dito. Keto Vector, Benedetta, Assassin's Creed. Kasi yung Nathan, manang Vector na, Choy. In terms of the macro control, ay sila pa rin yung lumalamang magandang. Kasi let's give me kasi. Atak doon ah. I'm offended ni Joma pero balik lang sa Patoy R. Season 9 yun ah. Season 9. Medyo parang meron yung throwback na nagaganap. Pero ngayon ay nararamdaman na yata ni Sensui yung damage. H na ako, hit lang. Meron pang kasunod na nakap. Pero sa likod si Ryota. Napakarami na susuntok. Ohep! Apat ang tumumba. Wah, gila Omega. Na ba pagbawi ng Smart Omega rito? Masasang kuwat eh kasi Omega ya. Makikita natin for the next few minutes. Blacklist International, they are scaling with Akari and the Novaria. Magiging issue to para kay H2 mamaya-maya. Pero as of now, ine-enjoy ni H2 na siya yung hari ng game ngayon. sabat siya. At parang kinagasisilbihan siya ngayon dito ng kanyang mga kakampi. Literal na kailangan talaga ma-secure nila this time. Lumunit ka sa blast. Kadanan ko lang cuman 2,000. Sabi siya season 8 eh. Kadang-kadang unggol Omega, kadang-kadang unggol Blacklist, Choy. Napakarami ng mga generations na ating pinag-usapan. Even yung generational recalls ay nasama na rin. And this balance recording call dito sa Smart Omega ay nagbibigay talaga ng hirap against Blacklist. I'm liking this build from Joe. Hindi niya hina-hybrid yung Ruby. Kasi the thing is, meron siyang damage na kapag naharapan niya yung hirap ng Blacklist International, they really have to be concerned about the DPS na magagaling kay Joe. Hindi ito yung pwede nilang baliwalay na parang, ah, okay lang, CC lang yan. Let's focus on the other heroes. Kasi kapag naghiwala yung atensyon nila at sinubukan nilang hanapin si H2. Little by little, they're able to wither down on the HP of Blacklist International, especially with the Halberd pickup. Walang, hindi mo wala, pero halos lahat ng heal na manggagaling kay Munitor ay manenegate ni Job. At ngayon, katakot-takot kung paano ang magiging approach ng Blacklist International coming into this team fight. Kasi for sure, may kita or you expect na natin. Sabatoy. Takot din yung ano Atoy at lot, sa likod, lot, ha? Parang isa lot, rin sa mga kailangan nilang isipin ng mabuti, lalo pat magkakakitaan na naman yung dalawang XP doon sa taas. Oh, no. Pero na namang nagaganap na 1v1, pero sino nga ba ang manana? 1v1. Papatuloy yata, pero tatapong palayo. Oh my gosh. Bakito, sakit ba't ay jumeka eh. Grabe si Atoy Armin. Kabisado niya yan. Pakito Benedetta, season 17. Sila din yun! Pakito Benny! Silang dalawa din Pakito Benet. Mga panahon na yun. Si Mr. Consistent, tsaka si Rio. Wala pa siya Monegan nun eh. Rio pala siya nun. Parang season 9 nga ata siya nagkaroon ng Atoy R. Si Atoy R. But then again, nakikita natin ang Smart Omega ngayon. Dinadaan sa Marquez, sa Marquez. Adapt kami sa micro. Ay, ginagamit namin yung micro ngayon. Tingin macro play. Tingin ginagawa ni, ano, ni Rio. Binabox out niya. Literal, nilalagay niya ng boxing ring. Si Edward. Petrify. Nahanap. Tapos kinamitan ng Titonas. Welcome kayo. Itong si Aji. Hindi na tama kapag-set up. Pero nandoon yung minuha. Wow. Knock up. Minotaur. Nandoon yung pinagsak na Prazer. Ito! Matiya kasiya. Lord, I see Edward. Gila. Edward. Unti-unti na rin nakahanap ng bawi ang Blacklist sa kanila. Temba. Entropy out. Temba. Para dito sa Smart Omega. Pero paano ang pagdepensa kayo ng kanilang koponan? I mean, Blacklist International, they got the Lord. The Blacklist International. Smart Omega, kailangan matalunan itong Nathan sa may loob ng base ng Smart Omega. But the issue is, ginamit nila yung Flicker para makontest nila yung Lord. Diyos sa pulo, Choy. Di muna ka mapasas. And again, Edward showing up on that Lord gets the last hit. They do win that objective, pero this is a problem for Blacklist International kasi mahirap. For Omega, napakadali na mag-defend. Especially with the Ruby, na pwede hilahin yung mga targets for Blacklist International. Mas marahin din, parang counter-engage talaga yung lineup na meron dito. Ang Smart Omega and Trophy, pwede niyang gamitin pang in or out. Pero sino ito nga naman yung player trophy kasi. The 1.1k gold lead. They can't. Pero ngayon, ilalaban H2? Nga ba nila lalim niya H2 ha? Lalim niya H2 ha? Oh, yung mare-reveal. Sabar. Kung na-joy kill, I guess. Pero napakarami yata nabili na the Oras doon. Kapalit ng kanyang
buhay. Vita try pumush dito ng Blacklist pero still that's Machibus the cash para sa kanila. Sabi ni Exhort, ready na ako sa mature rules. Big guy. Malamalan dyan ba, Joy? Grabe yun. Yung petrify niya, 0.1 second lang eh. Pag-landing na pag-landing, nasa chan kagad ng Barats eh. Oo, oh, sako sa bunga nga ng Barats. Oo, oh, pag ano, alam mo yung washing block. Wow! Sound effect! Gila, guys. Landing niya, bibig kagad eh. Machitol kuwat, Joy. Eh, yung Omega. Veterancy na mga yes. Players mula dito sa Smart Omega yung nananaig ngayon, sila ang tutulak. Kaya lang kasi napakalawak, yep. Napakaraming pang clear wave dito ng Blacklist International. Isipin mo na, sa malayo pa lang, binabaril-baril na ni Yue. Oo nga. Upos-upos kagad yung buhay. Napaka sabi na guys, ya. Kami nating nakikita na, or actually napaka-onti na nakikita rin natin na clash. Nakagitang clash, actually. Okay. Imagine mo, 16 minutes, 7-11. Yung ating score, no? And ganto natin, actually marami na nga yan eh. Parang mga heal na yan eh. Lang, marami na. Pero nakakatuwa kasi parang... Sabatoy. Bagong generation ng El Clasico. Ito pala yung sinasabi ko na El Clasico with a twist. Oh, okay. Kasi ito yung twist na naibibigay ng Blacklist International Smart Omega dito sa laban na ito. Pero gusto kong i-highlight yung dalawang rumors natin. Haji at itong si Ribo. May mga pagkakaiba sila eh. Pero... may kita mo rin na pagdating sa punto na kapag ipitan na, na ilalabas nila yung... Sabatoy. Yeah. I mean, for the sense... Masibusay guys, ya. So, kailangan yung trabaho dito is pindutin talaga yung ulti. Hasn't died yet kasi talaga nasa likod siya. Pero ang ganda rin kasi nung ano, yung utility na binibigay ng isang Florence sa isang teamfight. Actually, sobrang nakaka-bad trip yan. Yung bula. Yung pag-ibig na pinapansin, yung pag naputok ang kaya, nakakainis pa yung sound effects yun eh. Twink! Oh, yung bula, di ba? At AOE yun ha. Lot, division oleh Blacklist International, Choy. Instant nga pa ito, no? Di ba? Pero ngayon, sisimulan na ng Blacklist International itong sunod na lord ng ating game. May 1v1 with the great one sa may bottom lane. Kaso, naunang nakaalis si Edward. Panyan duwag ka siya. Nangyari na naman ata, nag-aabang si Edward dito ng tatawid. Habang medyo lumalayo na muna. Nagpakita yung carry. Nagpakita yung carry ay nandiyo sa may bandang itaas. Pwedeng i-burst ito ng Smart Omega. Oh, Haji! Haji! Si Haji yata ang gustong i-burst down this time. You know what, Yuri, naikasan na din. Alam nila, pero nandun sa likod si Edward! Buhang sasaluhin niya ngayon si H2! At mga tuli! Gila, Choy. Wah, mati tuh. Tapos dito, ang pananalasa ng mga agents at OR, kumakapit na lang doon sa may mga bato. Salamat na guys, ya. Andun yung Star Shatter, pero malaking oras ang nababurn para dito si Smart Omega. Bakot sa, di pa tapos yung Lord na to. Wah, ada dulu, Choy. Reset. Reset yung Lord. Right. Pero tutunawin na ito ng Blacklist. Enggak, sempat na siya guys. Smart Omega. Juan para, Joy. Ibayan ngayon ng kanina mga loob. Dahil 18-minute Lord na ang lalabas. Yeah. Aabot si H2 pati si Joe. Lord na jalan, Joy. Again, same issue with the fight earlier. Walang flicker. Si Haji, he was forced to commit that flicker para makalayo siya doon sa engage na ginawa ng Smart Omega. And the question is, magagamit na naman ba ng Blacklist International? And question is, again, the issue for them, aside sa walang flicker, is may flicker din si Jome, and you're out still up against Nathan. Ito pa rin yung wave clear eh. Sama na kasi ya. May maibubuga talaga dito in terms of defense ang Smart Omega na ngayon ay masusubok pero masakit-sakit na. Sakit. Ang mga binabato dito ni Yue, mare-reveal pa silang lahat. So ngayon, medyo may kaalaman sila. Ryota ngayon, nagamitan na rin ang Electric Blow. Mampas na ang Lord sa kitna. Mukhang inuubos ngayon ang Blacklist International yung mga inhibitor turrets. Pero todo depensa lang din sa Lord muna ang Smart Omega. And they will be successful in defending their base. Pero na... Tingnan na rin guys ya. I-expose na rin yung base. Sino, may blood sa H2 so may added layer of shield para pang protect dito sa Star Shatter poke na ginagawa sabatyo tinang chot may chance na ma-survive niya yung petrify combo ni Edward. And yun yung kailangan din ng matali. Ilang beses nang gumawa si Edward ng mga miracle plays sa history ng Blacklist International. Isa ba ito sa mga may isusulat? Pero hindi! Si Jomi na huling isa, pero si Edward na makaganda rin yung nag-isip na nagpasok. Si H2 ngayon ay nakatakot naman with the LWP out. Oh, Sensui! Sensui! Pa rin naman. Sinasalo sila at hindi na ibagsak yung appraiser sa akin. Gila, Choy. Tatama yung Star Shatter! Taking down Jomi minus 1 for Omega! At ngayon, literal, ubos na ang inhibitor turrets ng Smart Omega! Oh no! Napakakatina ng damage ni Yui. Oh my god! Yung ano eh. Yung ilaw. Impure rage yung
di bota karena guys ya. Haji. Ente. Ente. Ente cuy. 2-0 guys ya.